Pinoy Mind Tips. 10 na mga palatandaan na malakas ka sa kaisipan. Welcome back to Pinoy Mind Tips. In our video today, magdidiscuss tayo sa isang fundamental aspect ng human psychology, ang mental strength or ang kakayahan ng mga psychologically strong people to overcome situations at ang kanilang emotions. Magbibigay kami ng mga indicators at signs you are mentally strong. But before that, all you have to do is to like, subscribe, and comment kung ano ang opinion nyo ay sign ng mentally strong na tao. Stay tuned for the last sign at baka mapansin nyo ito sa mga close friends at family nyo. Ang daming misconceptions about mentally strong people. Ang signs of mentally strong people are not limited to sa kanilang bravado or ang capability nila sa pagkontrol ng emotions or tears nila. Ang kadalasan, true mental strength involves working on our character. Those who are mentally stronger than most people are willing na maging vulnerable. Ang kadalasan, ang ibang tao confused ang karakteristik nito with frailty. If you think you are mentally stronger than most people, makinig kayong mabuti sa mga top 10 signs ng mentally strong na individual. Number 1. Being kind. Ang karamihan sa atin seems to think na kapag kind tayo, ibig nitong sabihin na pushover or people pleaser din tayo. Pero in fact, showing compassion sa ating mga co-workers, friends, at family, ang pagbigay sa kanila ng benefit of the doubt at ang effort natin sa pagtulong sa iba, especially when they need it the most, ay sign ng mental fortitude. Ang pagpapakita ng kindness at compassion ay kadalasang nangangailangan ng courage at confidence. Anong gagawin mo if ang taong tinutulungan mo refuses your help or if ang kindness and goodwill ay hindi reciprocated sa taong tinulungan mo? Mentally strong people are willing to shoulder ang mga social risk na yan dahil alam nila na ang good na ginagawa nila isn't based off the expectations na magkakaroon sila ng award, ngunit based ito sa kanilang inner sense of good. Number 2. Changing your mind. Ang pag-change sa desisyon mo ay hindi necessarily nagsasabi na fickle-minded or inconsistent kayo na tao. Ang kadalasang perception sa mga taong ito ay mabilis lang sila may influence sa thoughts ng iba. This couldn't be further from the truth. Ang ability to change your mind signifies na mabilis ka mag-adapt to new information and open kayo to corrections at ang ideas ng ibang tao. Ibig nitong sabihin na ang mentally strong na mga tao understand na hindi sila ang center ng universe at nagkakamali din sila. Whether ang ating ideas about sa politics or ibang social issues ay nag-change over time, normal lang ito dahil ang ating values change as we get older. Ang pag-change sa ating mind is proof na we are learning and growing as people. Number 3. Acknowledge your weaknesses. May difference talaga between sa pagsabi ng totoo at ang pagiging straightforward compared to putting yourself down at nagpapa-sad boy vibes lang. Acknowledging na may shortcomings tayo or if nagsastruggle tayo sa ating confidence at self-esteem shows na mentally strong enough tayo para i-admit na hindi tayo perfect. Ang pag-acknowledge ng mga weaknesses natin ay nakakatulong sa ating pag-take ng first step sa pagbabago. Dahil alam na natin kung saan tayo nagkukulang, we can now address the issue na yan firsthand. Mai-improve natin ang ating mga shortcomings by learning more or sa pag-develop ng plan para makasucceed despite our imperfections. Number 4. Being patient. In contemporary society na sadyang may sobrang emphasis tayo sa hustle culture, ang patience at passivity ay often confused sa inactivity or kakulangan sa ambition. The fact na kailangan i-accept ng ibang tao is we all have different paces sa pag-achieve ng ating goals. Ang iba sa atin ay nag-prefer na magkayod everyday para makaasenso, habang ang iba prefer na maghintay sa big opportunity bago sila mag-effort. Kailangan natin i-consider na may mga big goals kagaya ng pagbayad sa ating loans or getting into shape that take time and patience. Real change ay hindi nangyayari overnight and ang pag-exercise sa virtue of patience takes mental strength. Number 5. Asking for help. Ang pagsasabi at pag-accept natin sa fact na may mga bagay talaga in which we can't do alone ay nangangailangan ng sapat na courage at self-awareness.
Kahit magre-request tayo ng assistance galing sa boss natin or if kailangan natin ng mental health professional, ang act of asking for help shows that meron tayong humility and strength of character. Ang common misconception ng mga mentally strong people ay isa silang lone wolf na hindi nangangailangan ng tulong galing sa iba. Pero sa totoo lang, mentally strong people surround themselves with others na nagsusuporta sa kanila and who offer assistance sa kanilang journey. Number 6. Failing. If we succeed sa lahat ng ginagawa natin, it may mean na namumuhay tayo sa loob ng ating comfort zone. If sanay na tayo sa everyday grind na ginagawa natin, sadyang konti talaga ang ating room for improvement. Committing mistakes and failing ay hindi ibig sabihin na incompetent kayo. It means na china-challenge natin ang ating sarili, which is clearly a sign of mental strength. Huwag mong hayaan na may magsabi sa iyo na yung failures mo are proof na hindi ka strong enough to succeed. Instead, i-view mo ang failure as evidence na ginagawa mo ang best mo and you're pushing yourself as far as makakaya mo. Number 7. Expressing emotions. Ang karamihan sa atin, think showing emotions ay sign sa mga taong weak ang kanilang character. Totoo naman na ang iba sa atin ay mabilis lang magaling. Pero lurking beneath ang emotion na yan, mapapansin natin sa kanilang body language na there are more uncomfortable feelings deep inside. Mga feelings kagaya ng sadness, shame, at disappointment. Kadalasan sinusubukan nating i-push down ang negative feelings na ito tapos iniisip natin na mas mabilis na magalit o umiyak instead na mag-explain sa nararamdaman natin. Ang proper na pag-label ng ating feelings at ang paghanap ng paraan para i-express ang mga negative emotions sa healthy na paraan takes strength. Sometimes, mas madali talagang itago ang inyong nararamdaman pero we need to have the mental fortitude para i-express ang ating emotions. Number 8. Walking away. Whether nag-walk away tayo sa ating goal dahil ang effort sa point sa ating life ngayon ay hindi top priority or if nag-walk away tayo from heated arguments with our family or friends dahil alam natin na walang productive na bagay ang mangyayari. The act of walking away ay hindi nagsasabi na you're giving up. In fact, it takes strength para mag-step away sa mga bagay na hindi nag-work out, kagaya ng mga interpersonal relationships, and especially if marami na tayong na-invest sa specific task na yun. The act of walking away shows na willing tayo mag-act in accordance sa ating mga values at principles, even if others might see it differently. Number 9. Improving yourself. May mga tao talaga who roll their eyes at people na nagbabasa ng mga self-improvement books. They're the same people na tumatawa sa mga overweight people sa gym na gustong pumayat. Ignore these kinds of people. Ang pag-improve sa ating sarili, whether physically, spiritually, or emotionally, is a mentally difficult thing to do. Ang pag-effort to be a better person ay nagpapakita na gusto mo ng positive change sa buhay mo. Kahit anong gagawin mo para sa ikabubuti nyo, ang pagtulong sa sarili natin and self-growth is a sign of strength. Number 10. Staying calm. In all the ups and downs na dulot ng buhay natin, we should have the presence of mind para tumingin sa bigger picture and remain calm. Hindi ito ibig sabihin na passive tayo. It means na alam natin na hindi worth it ang effort na gagawin natin if magagalit tayo or if i-confront natin ang problem. Usually, ang mga characteristics na yan might show na wala tayong courage to stand up para sa ating sarili. But the truth is, ang pag-regulate sa ating mga emotions ay hallmark para sa mental strength. Hindi ito ibig sabihin na hindi tayo magagalit kasi let's face it, anger can be a healthy emotion sometimes. Pero it shows others na kaya nating mag-behave in a productive manner kahit nagalit tayo. Ang lahat sa atin ay nagpupossess ng mental strength at fortitude to some degree. Pero palagi nating tandaan na there's always room for improvement. Ang pag-choose natin to build our mental muscles ay isang admirable na gawa, pero hindi lahat sa ating mga acquaintances ay makaka-appreciate sa effort. Don't let these people get in your way para sa self-improvement. Kailangan tayo mag-work consistently sa pag-develop ng ating mental strength para makamit natin ang ating potential. And that's all for our video today. Thanks for watching and God bless!